Sulod mga Bisaya, maayong buntag, maayong buntag. Taninyo nga tanan. Maayong buntag, maayong buntag. Good morning. It's breakfast time. Alam.
Na magsabaw. Sabaw, kape man. Kaon pa naman ang buka. May buntag mahigala. May buntag Lord, may buntag Angel, may buntag Mama Mary.
Hello sa nagtanaw, tulo, buo, tulo, duha. Sa kanan dyan mo. Kay Arlene Game at kay Fatma Joy. At sino ba yung isa? Kinsa man ang isa? Ang nagtanaw. Please comment below. Spirit moves, sayang. Please like my welcome to my live stream. Hello. Me, I adore you. Spirit moves in our lives. Spirit moves in... Kasipon nga lang eh. Kabukad. First my tissue. Tissue. Nahulog akong tissue. Halang akong sudan. Gisipon ko sa halang. Kay ganda. Hi sa nag-view sa isa ka diha sa ikatulo, duha naman ko, tos may isa. Please comment para ma-shout out. Hi. Pangako, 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 pangako sa'yo. Ang palalaman ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Nawala na siya. Gahapon wala akong kilay. Mabaga kayo. Ano ko ikuha. Shout out to Jyril. Sa nag-makeup ako gahapon. Tanawa. Okay kayo. Ngako. Wala na signal. Nandyan naman si Luting. Hi! Shout out to Imgi and Fatima Joy. Me too. Kailangan pa ba may memorize yan? Buong sa akong buhok. So, kailangan na
pa siya i-ban. Pag uli. Para mataas na sad siya. Magkakusuyo buong gabi. Magkayakap sa buong magdamag. Tambok mo. Huwag kang ganun sa akin, Luding. Naghabol ako, Luding, ha?
Surging in the night.
Halo, halo. Halo, mga Bisaya dra. Macam kata. Halo. Shout out sa nagtanaw. Welcome to my live stream. Just for a minute. For 1 hour, 2 hours maybe. About 20 minutes. Just comment below. Ko na kong ilong. Uy, dako na kong naong. Bugat ako ron. Pag uli ang nagpinas, kamay na sa balik. Not everyone you have met is meant to stay around forever. People will leave you. On the contrary, you will also leave others. People will disappoint you, and all you can do is learn to appreciate them for what they have taught you. Thank the people who have stayed. Feel the space of the ones who have. More importantly, gracefully let go of the things and people that are not meant for you. Accept things the way they are. Super. Super. Wah, kecil. Ngano ang photo lami man niya ang photocopy way lami. Ang malibang ka mangutot ka makahi ka.
Kung magkaihi ka nga ni mga kalibang. Hello, sinagtan. So, kalit lang kawa. Mura magugma, nawag kalit. Di bagay ka mo, nawa na. My age, my heart, my color. Not normality. Nah, tara. The 30 health premiums for OFWs pay voluntary. Versus penal worker not longer required to pay premiums voluntary take issued by recipients. If the wage shall pay on voluntary basis and payment is no longer required before OFW can seek overseas premiums. This comes after the group signed petition to repeal the second question premiums payments. It was raised 3% of this month because related health said it was the universal health care signed by the three last Janet sa Congress with the increase. Hello! Ako'y pangutana, nga nung manguntot man ka niya kay yung mangi ka kay mga kautot. Yung malibang ka kay nga nung makahi man ka. Yung mangi ka kay kalibang. Ano man na? Yan ang puto kay lami, yung puto kape kay way lami. Yan naman siya ha. Herbalogic, kung imong papa mahimong nakong papa puhon. So unsa man ta? Igsuon. Tubagas ako ba? Bisaya, kung isa na Bisaya dara, nganang malibang man ka malibang man ka mangihi man ka. Nyag makahi ka kadi mga kalibang. Just comment below.
baga kung pangutana be. Nanong mangutot man ka, makaihi man ka. Ang ano, magkatawa, makaihi man. Ang ano, magkatawa ka, makaluha. Ba raman ang istorya. Ilabot mata. Ay, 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 pag-ibig. Ay. Hello ya. Hello Roberto. Hello kapatid. Nagbuot-buot ako diri ako rin sa langutan ako ba. Nganong malibang mong kuno makautot pa kay niya og malibang. Umangi kay di ka kautot di pa jud kalibang. Tamsak dan is si Joshua tari ra akong isig patambay diri. Uya, salamat kay sa pagtambay Ibeyan. Tulog ko ako tong ibat akong busy baba. Basta na lang ko to pang dugang sa oras. Kay busy ni sige libat-libat akong main account. O lagi na. Patambay lagi na ko niya akong duha ka ko ano. Tapos akong uyab, akong ipatambay. Gihimo na akong kuan. Angels. Charles Angel. Libot-libot lang sa naya. Dagang mo nag-live ro, ako lingaw padugang ko niya kuskuan. Oras. Na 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 na. Yeah, yeah, yeah. I got a New York. Panayay mo na kung gitambayan, iyas ako na uyab. Akong gi ko ng account. Akong gi ipangayo. Ako nang gipangayo, wala na akong gilag out. Ako na sige kami. Ako na lang upload yung video. Nag-training kung siya balik ron. I got a New York. Sila kuan gusa nag-training balik. Kata blue ya. Tada! Black backhand. Di mo pagkasapon sa imong live ya ay. Munang tambay ko ni mo last ito nga paglawa. Mga nag-adto ko tapos nawa raman to. Gibilim ko naglakaw-lakaw mo ko adto po. Murag si Fatima ata tong isa ang nagtambay ato ay. Buntag ba siguro to? Ay, labi apa tulog ay. Sa panahon diri nga.
Oh nee, ulan, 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 ulan. I get it, na, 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 na. Okay, 300. I got a New York.
Mm.
Hello, hello. Hello sa nagtamsak. Sa apat na nagtamsak. Hello sa 3 viewers. Ay, ginoo ko. Tabang. Hello, Joshua Tari. Ano wala mo yung kundi ko yan. La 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 la. Ah, BG lang yan. Ako rin mute ya, kaya paminaw nga balita.
Oh, gamit siya kay nay nagkon. No gitanong nga balita ba? Nay sounds magud kita katulong mo kumaha. I can touch the hills. I can right what is wrong. Touch a rainbow in the sky. I can feel like your breath. Uy! After mga 12 na ako kutob siguro ani. I can love you. I can raise, I can fly. Just a rainbow sky. I can love you. Halo. Sulod mga amigo, amiga. Mag-istorya ta binutbot. Just comment below para magkasinabot. I can be your good friend. I will love you until the end. I can reach, I can fly. There's a rainbow in the sky.
I can be a good friend. I thank you, Lord. Lord. Oh my God. The weather time, the weather is... Uy. Uy, nagamay-gamay ng ulan. Ganina 50, karon 40, 50, 70. Hello, kuya. Salamat sa BG. Ay. Ay, nako, may pag-asa ba ako? Ay, boy. I could be your good friend. I will love you.
Ay, tabang yun. Sana sabia. And she believes in me. I know just what it is in me. It tells somebody else in my brain. That's it. You decorated my life. What do you think?
If I ever fall in love again. If I ever fall in love again. If I ever something again.
this better. Ginurisip ko din. Nagpasalamat kami sa kinabuhi, ihatag ka namo sa kalipay nga among gibati. Ang tamis na yun.
Di mahuman eh. Ambot.
Anduwa na. Tulog ater. Ako ma. Shout out ho, sinsa na late. Ops, okay ra oy. Hello, Cherits. Gigil mo ako ng news ah. Anong balita sa PhilHealth? Bubbles pa rin. Ito na, bubbles pa rin. May result na yun sa PhilHealth. Ano, nagbaba na yung mga tao dun? Bumaba na yung mga tao na, ano, mga gagigs. Taong mga gagigs. Kanina, si Kuya Tarik, kanina pa yan. Busy lang, busy. Ay. Kanina ka pa ba host? Ha? Kanina pa. Mga 10. 117 minutes. 2 hours na. Lapit na, 1 hour na lang. Hosanna in the highest. Hosanna. Hosanna. Hosanna in the highest. Nag-ilis pa kagabi si Pixel madaling araw. Nag-ilis siya kagabi? Is kagabi si Pixel madaling araw. Pagkatapos nila kumain, nag-ilis siya. Hindi siguro makatulog. Madaling araw siya nag-ilis, alas 2 ata. Siguro pagkatapos sila kumain, 'di ba, magbangon sila pag madaling araw.
para kumain. Siguro hindi nakatulog, nag-LS na lang. Kumusta na yung mo? May dagdag na? May pangbayad na ng puyat? Anong balita sa radyo at TV? Ganoon pa rin. 3% pa rin. Chat disconnect, play with TV. Andiyan na naman si Luding. Kumakayo ko naman si Luding.
Pagkas alis di nagpaalam. Laman sa'yo kung ano ang napuntas. Limot ko niya. Ako'y nasasaktan, ipinag-alin na hindi nagpaalam. Taas yung aray, sakit. Wala na, wala na, wala na. Ganda ng song. Ano bang song?
Buti ka pa, marunong mag-gitara eh. Marunong lang basic lang na. Basic lang ano sis? Yung simple chords lang ba? Sakit na yung ano? Masakit yung ibang chords. Sakit sa kamay. Maliit yung kamay oh. Di abot sa ibang ano, nota. Kahit ano. Isang buong gabi na naginip ako. Isang palagi. Tapos po eh. Ay, sakit na sa kamay ah. Hinday. Wala po tayo tingnan. Di kay man pikiran kagpawan. Sana akong kasi mga banda ba yan? Isla puting bato.
sipat sa kanta na lang nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip sa likod ng mga tala, kahit sulatan na. Tumalon kaya ako sa bangin para lang iyong sagitin. Ito ang tanging paraan para mayakap ka. Darating kaya dami na iyong ginagawa, kung kaagaw ko sila, paano na kaya? Awit na nanawan, pagkasakaling mapapakinggan, pag-ibig ka pala isipan sa kanta lang inaraan. Nag-aabang sa langit, sumisilip sa likod maalala mo kaya ang sumpa mo sa akin? Damdamin ng naisang akin.
Nakapagtataka. Tigil ang bulong sa aking bagi. Oops, Running Man. Saba man anting. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just a dream, nothing more, so it seemed. But my love is nowhere. Just can't forget a picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get, the touch you. The closer I get to loving you. Give it time, 'cause a little more time we'll be together. Every little smile, special smile, let her for a while get smile, twinkle in your eyes, and the while give it. Wala lang. Tiguang. Nawas passing balik. Closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, 'cause a little more time we'll be together. Every little smile, a special smile, twinkle in your eyes, and a little while. Give it time, just a little more time, so we can get closer. You and I. O, diba? Wow. Tiguang na kita. Ngit-ngit ka ulo no? Umulan na. Hawakan mo aking kamay,
Tayong dalawa'y magkaganda. Mangit-ngit na. Ay, ako. Tawa mga chirich. Tururu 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 tururu. Nebe. Kamukha mo si Barack Obama nung tayo ay bata pa. Ang galing-galing mo sumayaw, papabugi man o cha-cha. Ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng Elvin mo. Nakakaninda, nakakaliw, nakakatindi. Balahibo, pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa inyo. At noong maghapon ay tinuturuan mo ako. Aray. Ating kamay at walang kamalay-malay, at tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. Nanigas ang aking katawan pag umikot ng plaka, patay sa kimbot ng bewang mo, pungay ng iyong mga mata, umiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaakbay. At dahan-dahan dumulalas ang kamay ko sa makinis mong braso. Sana noon pa ay sinabi na sa inyo, kahit pinauso ay ito lang ang alam ko. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay, at tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay. La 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 la, la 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 la, la la
Umuulan na. Lumipas sa maraming taon. Di na tayo nagkita. Balita ko'y may anak ka na. Sorry. Walang asawa. Tagahugas ka ang pinggang sa may ermita. Sang gabi nasagasan isang madilim Eksinita dahil eksinita. Iba kalitos. Oh my God, tignan ko niya reader. Hindi ko na ba nadalhan yung laga ko ng gloves. Umuulan na. Nasibihan ko na mas tatay na wala akong dalang gloves sa kanyang anak. Kanyang Jonakis. Maong kaskas. Pari ko. Meron ako. Nung sabihin ka naman. Di ko maintindihan yung kaskas na na. Joy. Naglaga-laga ulit. Ilang ulit pa ba ang naman ako na ka. Congrats.
Layo bagay sa 1, 2, 3, 4. Try to tell us we're so young to really need love. Asa ba to? Ay, nami ba ito siya? Aray! Sagot sa problema. Halo sa gumok. Halo sa gumok. Welcome to my live stream. Kumustamos? Dalas man kami. Bisaya ka ba sa gumok? Ano na? Siya na kayo na. Huwag dyan ko lingaw ni.
mamatay sa mali akala. Ako'y musmos pa lamang ay takot sa mundo. Ako'y laging binata sa irpat ng syuta ko. Yun ay may asawa, meron ng pamilya, wala namang multo, ngunit takot sa asawa ko. Di mo na kailangan mag-alilangan, tama ang ginagawa mo. Anong ginagawa mo? Hello, Sugamok. Puntahan kita mamaya, Sugamok. Tapos ng live stream. Ikita mo yan si si Armin Game at saka si Church TV. Wag mong i-skip yung ads ni Church TV kasi muni na siya. Salamat! Maliit na butas lumalaki, kunting gusot dumadami. Matay. Shout out to 3 million viewers. Umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga mata, ayok kong tumingin. Umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang aawa sa akin. Sugamok, shoutout. Hi, Sugamok! Nawa si Sugamok. Sugamok, kung mo i-skip yung ads ni Church TV kasi muni na siya. Ukay bilis namang maglaho na pag-ibig mo sinta. Daing mo pang isang kisap mata. Galing na yan lang o ba't Sugamok pakita na. Daing mo pang isang kisap mata. Bridge. Kanina lang pagkaganda-ganda dapat kasi sinabi mo sana'y tayo na. Kanina lang pagkasaya-saya nakuha ko bigla lamang mag-iba. Okay, bilis naman ang laro na pag-ibig mo sinta. Di mo pang isang kisap mata. Di na hello, shout out sana, shout out Sugamok, shout out from Church TV. Comment na below. Nawa Sugamok sis.
Pasumpa ka pa! Bullshit ka! Nakuha mo PhilHealth, 3% pa! Mag-ilas ka, sis? Sisters, mag-ilas ka? Pasumpa ka pa! Bunot lang. Wala. Ito mo yung ano. So. Lagom na. Sister, it's mag-live ka. Mag-live ka? Mag-online ka ngayon? Out na ko. Nasa bahay. Nag-isip ako ng
Isipin mo naman yung ano, yung PhilHealth ba? Hello, shout out to Sinpai Cory. Hello, welcome to my live stream. Nasa bahay niyo po ako. Hi! Shout out to Cherits. Puntahan mo si Cherits. Pag napuntahan mo, wag mo i-skip yung ads niya. Bago lang siya namuni. Salamat po. Bisaya ka po. Sinkay Kupukuri. Chirich TV, padala na lang po from Sinpai Cory. O ano says, dalawin mo daw si Sinpai Cory. Cory, sige po, balikan kita at Sinpai. At from Church TV. Salamat from Sinpai Cory. Parang nagpunta ka kahapon, Sinpai ah. Nagkita sana ako binabalikan. O bakit? Hindi ka ba binabalikan, Sinpai? Tingnan ko lang kung hindi ka binabalikan. Puntahan kita kay Angel. Sinpai Cory. Ano ba yung Sinpai Cory? Ano bang ibig sabihin ng Sinpai Cory? Around 2 hours ago. My first ever vlog, no shave challenge. 19 hours. I-play kita ito. Oh, hi. Ito asin pa yan. Yan. Balikan mo lang to. Para may tao to. Salamat. Sana all binabalikan. Balikan ka yan. Balikan ka yan. Hindi ka ba binabalikan ng iba? Nagsawa na. Puntahan ka dito isa. Dalawa ko bigay ko sa iyo ha, Sinpai. Bigyan kita ng jacket. Palakpakan. Gitaran, dili palakpakan gitaran. Sinpai. Oh, dito Sinpai. Ano to? Sinpai nga, Sinpai. Para inchi ka. Ay, hindi mo to inchi. Sinpai. Korean? Hindi po. Hindi rin. May 208 ka na banana. So, i-play ko din ito. Dalawa na. May 3. Ano, Sinpai? Play na kita. Dalawa. Dalawa bigay ko sa'yo. Aray. Salamat sa dalaw. Mamaya na muna balikan ah. Magluto tayo ng pinanggigilang pansit. Safeguard. Blue, safeguard.
daig. Tapos marami akong nabawan. Playing na sinpay. Bala bigote mo. Grabe man din dyan play all naman kapatid. Isa. Pinagtagpo pero di tinadhana. The blood dream. Di tayo pwede. Bakit? Bakit pag umutot ka, hindi ka pwede maihi? Pag maihi ka, pwede ka malibang. Popo. Bakit? Sagutin nyo, bakit? Sagutin nyo nga, bakit? Pag nagpopo kayo, pwede mag-ihi, pwede umutot. At pag umutot kayo, bakit hindi kayo magpupo? At pag nangihi, at saka mag-ihi. Hindi tayo pwede. Pinagtagpo pero di tinadhana. Ayun na, pinindot ko na yung pulang bell mo ni Fatima. At saka ito rin. Oh, diba? Okay, hindi tayo pwede. Nagtagpo pero di tinadhana. Ay, binigay ko yung dalawa mo. Pak. Tapos na pintal. Tapos na sinpay ko rin, dalawa. Dalawa na ibinigay ni Maria sa kanyang pinagharian. Wala kang kalawalan.
Put your hands on my shoulder. Sana ba, Chirich? Chirich Mobile. Ano? Ano naisip mo na vlog? I-vlog mo. Baho pa na ito. Sinpay ko rin, nabalikan na po kita ba from Church TV. Ano ba, i-vlog mo? About Philhealth na naman. Gigil mo ko. Yung shot ng Philhealth, okay na i-cancel daw muna yun sa news. O, oh, diba? Nandahil sa'yo, i-cancel na. Char! Palakpakan! Namiss ko yung taas na buhok ko. Yung congrats mo si Sis Loren muna na si. Nauna ka ba sa kanya, sis? Natawa ako ba? 2-3 lang tayo. Tapos nauna ka sa kanya. Mas palakpakan. Para ko sa'yo. Kasi nauna ka. Daming tao niya. Pero nauna ka. Palakpakan ako sa'yo. Kalokers. Tingnan mo sa akin. 300 pa. 300 bata? 300 plus? Parlo ko sa'yo kasi nauna ka. Ang dami pa! Pag hindi ako nawala ng 2 buwan, siguro namunin ako ngayon. Nawala. Pagkatapos ng 1K, nawala na. Pagkatapos graduate ko ng banana, nawala na ng ilang buwan ba yun? 2 buwan? January, February, March, 3 buwan. Nawala ko ng 3 buwan. Nabisi kasi ako noon eh. Wala bang pinagbibisihan ko noon? Wala naman ata. Bakit? Ayun, kagaya ngayon nawala ng gana, mawala ng gana eh. Na 1, 2, 3. Pero okay lang yun eh. Try my best. Na pababa pa muna tayo hanggang pataas. So, di ba? Ano pa-play? Pag sumikat ako, pa-play na ako. I-share nga, hindi makapag-share. Share nyo, walang mag-share. Wala nga, okay lang kapatid ko, nag-play sila, pero yung iba, yung ano ba, sabi nila, hindi ka pwede sumikat. Hindi ka pwede, Joy. Kami lang. Yun nasa utak nila. Friend ko nga dito, hindi mag-share eh. Hindi nga nag-watch. I-share ko sa kanila. Alam mo yung ano ba? Since November.
November, December, January, February, March, April, 6 months. 3 bulan na nakagraduate ng wala na. Hindi sana, namunin na ako ngayon. Eh, wala eh. Okay lang yan. Sabi nila, magkano na kita mo? Anong kita? Kita agad? Hindi ba pwedeng i-play mo muna bago ako kumita? Pareha tayo, November din ako. Si Bixie register sa akin. Hindi ba pwedeng i-play mo muna bago ka mag-ask na anong magkano kita ko? Wala pa kita, tagal pa yan. Oo nga, nagsasabi sila, magkano nakita mo, Joy? Anong kita? O, i-play mo ako, play all mo, nasa playlist yan. Wala hindi. Nagtanong lang, magkano nakita ko? Wala akong kita. Basta lang to, pang enjoy lang. Kung gusto niyong kumita, ano kayo? Mag-try kayo. Nakapost nga dito yung kapitbahay mo, yung ano mo. Wala. Hindi sila gustong sumikat ka o ano ba? Buti nga, yung mga kapatid ko, i-play ako. Kulang pa kita, tagal pa yan. Oo nga, tagal, mga, ano pa to, mga May, June. Pag everyday LS, tapos everyday LS, 1 to 2, 1 to 3, 4 people. Impas. May nabasa ko dito, ano, post, nawala man yan. Ayaw kanila umangat. Sabi sis, ayaw kanila umangat. Kaya nga, hindi sila nagpe-play, hindi sila tingin, hindi nag-share. Madrama. Pichi. Oh, pichi. Izomo kokorokoko. Hilamos. Hilamos! Huwag ka na maghilamos. Hindi ka naman lumalabas. Mag-LS ka na. Para off ko na to.
Ito, 4 million viewers. Sino ba yung naka 4 million dyan? Sarap, masapin-sapin. Ah. Paano mag... Sapin-sapin. Halo, halo, halo. Serius ba kayo?
Hindi tayo